Kasong murder ang isinampas sa 70 anyos na ginang sa Davao City na pumatay umano sa kanyang kasambahay. Yan ang papa mga balitang probinsya hati ni Darlene Kai. Nabulabog ng isang helicopter ang mga residente ng barangay Kamamanan sa Cagayan de Oro City. Dahil mababa ang lipad ng helicopter, nakaranas ng malakas na hangin ang mga residente. Natumba ang ilang puno at ang yero ng ilang bahay natanggal. Ayon sa 4th Infantry Division ng Philippine Army, pagmamayari ng Philippine Air Force ang helikopter. Nagsasagawa raw ng low-level flights ang helikopter para obserbahan ang ilang lugar sa lungsod. Sa tala ng LGU, nasa labing walong bahay ang nasira. Handa namang magbigay ng tulong ang Army sa mga apektadong residente. Kinasuha na ng murder ang 70-taong gulang na ginang na pumatay umano sa kanyang kasambahay sa isang subdivision sa barangay Kabantian, Davao City. Itong linggo, nakunan sa CCTV ang paghila ng suspect sa isang trolley na karga ang bangkay ng biktima na nakabalot sa trapal. Natagpuan ang bangkay sa gilid ng na 60 metro mula sa bahay ng suspect. Ayon sa autopsy report, hemorrhage ang ikinamatay ng biktima. Ayon sa mga pulis, posibleng hinampas ang biktima ng matigas na bagay. Nakitaan din ang bangkay ng saksak sa likod at ilong. Iniimbestigahan pa ng pulisya kung nasa bahay ang anak ng suspect nang mangyari ang krimen. Una nang sinabi ng anak ng suspect na may Alzheimer's disease ang kanyang ina. Limang Korean national ang sugatan sa aksidente sa National Highway sa barangay Langtad sa Argao, Cebu. Tumagilid ang kanilang sinasakyan na tourist van na papunta sana sa bayan ng Oslob para mag whale shark watching. Ayon sa pulisya, ligtas na sila matapos gamutin sa ospital. Ligtas din ang driver. Pag-amin ng driver sa mga pulis, mabilis ang kanyang pagpapatakbo. Hindi niya raw na kontrol ang van at tumama ang gulong sa gilid ng konkretong kasada kaya ito tumagilid. Darlene Kai, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Maging updated po sa mga maiinit na balita. Maaring mapanood ang Balitang Hali at ang iba pang award-winning newscasts sa youtube.com slash gmanews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.